malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Human Rights Violation Victims Memorial Commission patuloy umanong itataguyod ang mandato para sa mga biktima ng martial law at preserbasyon ng kasaysayan kahit pa sa gitna ng Marcos Jr. administration. Higit 3,000 kaso ng dengue na itala sa Central Luzon ngayong taon. 4S Strategy kontra Dengue, muling ipinaalala ng Department of Health. Accountancy graduate ng Central Luzon State University, top 10 sa isinagawang Certified Public Accountant Licensure Examination. Consumer ng Presko, umaalma sa mataas umanong singil sa kuryente. Mahal na kuha sa mga power producer, itinuturong dahilan ng kooperatiba. Bike-friendly project sa Clark Freeport, formal nang binuksan sa publiko. Magandang gabi ka rin yun. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Patuloy umano ang Human Rights Violation Victims Memorial Commission sa pagtataguyod ng mandato nito para sa kapakanan ng mga martial law victim at pagpreserba sa kasaysayan kahit pa ito ay sa ilalim ng Marcos Jr. administration. Batas umano ang nagtayo ng komisyon at isang batas lamang din ang makapagpapabuwag nito. Taratang report. Para sa mga nakipaglaban sa batas militar sa ilalim ng diktatorya ng dating Pangulong Ferdinand Marcos, ang resulta ng nagdaang eleksyon kung saan nanalo ang anak nito na si President-elect Bongbong Marcos Jr. ay nagbigay ng sanga-sangang mga pagtingin at pagtatasa sa kasaysayan. Lumabas ang mga impormasyon na taliwas sa nakatalang kasaysayan na kinikilala hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ngayon, sa pag-upo ni President-elect Marcos Jr. na tahasang nagtatanggol sa martial law regime, paano na nga bang mga proyekto, hakbangin at mga plano para sa biktima ng martial law? Ayon kay Carmelo Victor Crisanto, Executive Director ng Human Rights Violations Victims Memorial Commission o HRVVMC, hanggat walang batas na nagpapawalang bisa sa ahensya ay patuloy sila sa kanilang mandato. Ang Human Rights Violations Victims Memorial Commission na HRVVMC na nabuo sa bisa ng Republic Act 10368 ay natasan upang lingapin at kilalanin ang mga martial law victims, ipreserba ang mga memorabilia ng kasaysayan ng batas militar at ituro sa mga kabataan ang mga aral ng panahon ng diktatorya. Kasama din sa itinayo ng batas ang Human Rights Victims Claims Board para sa kompensasyon ng human rights victims. Ginawa kami ayon sa isang batas. Dahil sa supermajority ang nakuha niya, ibig sabihin, napakarami niyang congressman at napakarami niyang senador na kaalyado. Kung nais nilang gumawa ng ibang batas, doon tayo, may tulog tayo doon. Kung ang bagong batas ay magbubura sa aming ahensya. Ayon kay Crisanto, 27 taon bago opisyal na nagkaroon ng batas na nagtakda ng malinaw na mga patakaran para sa pagkilala sa kasaysayan at gayon din ay mabigyang kompensasyon ng mga martial law victim. Aminado si Crisanto na malaking hamon para sa komisyon ang pagpapalaganap ngayon ng maling impormasyon tungkol sa bahaging ito ng kasaysayan ng bansa. Hindi pwedeng ang katotohanan, dahil katotohanan, mamamalagi lang. Hindi. Dahil sa social media, kailangan na niyang lumaban sa iba't ibang impormasyon na pinapalaganap na nakaka-impluwensya sa ating taong bayan. Sa kabila ng pagpasok ng isa na namang Marcos sa siyang mauupo sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno, ipagpapatuloy daw ng HRVVMC ang kanilang tungkulin. Handa rin silang makatrabaho si incoming Vice President-elect Sara Duterte bilang kalihim ng Department of Education. Isa kasi ang DepEd sa Board of Trustees ng HRVVMC na may mahalagang tungkulin kasama ang Commission on Higher Education o CHED sa pagpapalaganap ng aral ng martial law sa mga kabataang Pilipino. Ang dadating ng isang Board of Trustees ko ay ang Vice President-elect na si Sara Duterte dahil siya na ang kalihim ng Department of Education. Good luck sa ating lahat, Sir Chuck! I'm always hopeful. Yes, I'm always hopeful. I will always proceed unless I am stopped.
Abangan ang buong talakayan kasama ang HRVVMC at Commission on Human Rights sa Dapat All Human Rights for All sa Sabado, June 4, alas 4 ng hapon sa aming official Facebook account at CLTV Free Channel. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa loob ng 5 buwan sa taong ito, nakapagtala na ang Department of Health ng higit 3,000 kaso ng dengue sa Central Luzon. Muling ipinaalala ng DOH ang 4S strategy na nabuo upang makaiwas sa sakit na ito na usong-uso tuwing tag-ulan. Narito ang detalye. Isa sa mga nauusong sakit tuwing panahon ng tag-ulan ay ang dengue. Ayon sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit o RESU, ang rehiyon ay nakapagtala ng 22,012 dengue cases sa taong 2021. Ito ay 31% na mataas kumpara sa 2020 na nagtala labang ng 16,762 na kaso. Ang 3 probinsyang may pinakamataas na bilang ng kaso ng dengue nitong nakaraang taon ay ang Pampanga na may 6,118 na kaso, Tarlac naman na may 4,334 at Nueva Ecija na may 4,090 na kaso. Sa kasalukuyan, nasa 3,360 dengue cases na umano ang naitala simula January 1 hanggang May 7, 2022. Maaaring tumaas pa ito lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Ayon naman kay Dr. Corazon Flores, ang direktor ng DOH Region 3, dapat umanong paigtingin ng pag-iingat at pagsunod sa mga itinakdang pamamaraan kung paano maiwasan ang pagdami ng mga lamok na nagdadala ng dengue virus. Ito pong dengue, ito po yung tinatawag nating vector-borne disease. Na ang sanhi naman po nito, yung sa pamamagitan po ng dengue virus. Meron po tayong 4 na types ng dengue. Yung dengue 1, 2, 3, and 4. So, paano po tayo nahahawa? Ito po yung naihawa sa pamamagitan po ng kagat ng lamok na may dala po ng virus. Yung lamok na ito yung tinatawag na Aedes aegypti. So ito yung day-biting mosquito. Mayroong pamamaraan na isinusulong ang DOH upang makaiwas sa dengue. Ito ang tinatawag na 4S strategy. Ang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection measures gaya ng paggamit ng mosquito repellent at pagsuot ng mahabang manggas at pantalon. Seek early consultation para maagapan kung magkaroon ng sakit na dengue at support outdoor and indoor spraying at fogging, lalo na sa mga lugar na nakapagtala ng kaso ng dengue upang maiwasan ang outbreak. San ba yung mayroong barangay or yung mga sitio purok na may kinaklusering na cases at doon nag-conduct tayo ng tinatawag na vector control. Yung tinatawag po natin na integrated management po natin ng mga ng dengue at saka yung vector control. Sinisira po natin yung mga maaaring pinamamahayan ng lamok. Of course, nagkakaroon tayo po ng testing. So ito po yung mga ginagawa ng ating mga health center. Nagbibigay po tayo ng tinatawag na NS1 test, a rapid diagnostic test po para po mag-diagnose. And of course, yung management po ng cases. Karaniwan sa mga sintomas ng dengue ay ang mataas na lagnat sa loob ng 2 hanggang 7 araw, pananakit ng kasukasuhan, panghihina, rashes, pananakit ng tiyan, pagdurugo ng ilong kapag paalis na ang lagnat, pagsusuka, pag-itim ng dumi, hirap sa paghinga at pananakit ng mata. Kung may ganitong senyales na nararanasan ay agad umanong magtungo sa doktor o kaya ay sa health center sa inyong lugar. Yung pong dengue, isa po talaga sa binabantayan po natin. Ayaw po natin na madagdagan pa yung mga health problems natin. Kung kayo po ay nakakaranas ng mga sintomas na biglang acute febrile illness, nilagnat, pwedeng 2 to 7 days yan, sakit ng ulo, biglang masasakit ang katawan, pwede rin po yung iba pagka grabe, nagkakaroon po ng tinatawag na vomiting o yung tinatawag na may bleeding gums. Kinakailangan po talaga immediately dalhin po natin ang ating anak o kapamilya sa doktor para makonsulta, ma-test po sila. Wala pong specific na gamutan para sa dengue. Supportive po ito, kaya kinakailangan po tayo po lahat, ingatan po natin ang ating sarili. Sa ngalan ni JM De Jesus, Liana Canilao, CLTV News. Pinawi ng Department of Health ang pangamba sa isa pang virus
ang Crimean Congo hemorrhagic fever o tinatawag po na nosebleed fever na naitala sa Iraq. Git ng Department of Health, maliit ang tsansa na pumasok ang naturang virus sa ating bansa. Ang nasabing uri ng lagnat ay nakukuha mula sa isang klase ng blood-sucking ticks na makikita sa Africa, Balkan states, Middle East at ilang Northern Asian countries. Idineklara ng World Health Organization o WHO ang outbreak sa Iraq matapos ang naiulat na 19 na nasawi mula sa 111 na italang kaso. Ito ay nililipat lamang sa ibang tao kapag nakagat ng nasabing insekto o di kaya ay magkaroon ng contact sa infected na hayop. Ayon pa sa WHO, kabilang sa mga sintomas nito ay lagnat, pananakit ng kasukasuan, sore throat, abdominal pain, at pagiging sensitibo sa ilaw. And so the chances of, or baka meron related, but we have never had any case of this. So the risk sa atin overall is very small. We will continue to monitor, but chances are if somebody presents that way, it's probably dengue dito sa Pilipinas. Kumbaga may niche yung mga hemorrhagic fevers na yan and dito yung mukhang niche talaga dito is dengue, and we've not seen any cases of nosebleed fever, and we don't expect to, given the ecology and also the vectors found in our country. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pong mga nangungunang balita, estudyante ng Central Luzon State University, top 10 sa katatapos lamang na CPA licensure exam. MRT-7 Depot sa Bulacan, nagsimula na ang konstruksyon at grupo ng mga eksperto hindi raw kumpiyansa sa estado ng Bataan Nuclear Power Plant. Ang detalye ng mga balitang yan sa Central Luzon News Express. Inilabas na ng Professional Regulation Commission o PRC nitong Miyerkules, June 1, ang resulta ng Certified Public Accountant Licensure Examination na ginanap nito lamang Marso. Nasa 4,442 umano ang nag-take ng examination upang maging CPA, ngunit nasa 990 lamang ang mga nakapasa. Isa na nga rito ang karehiyon na si Jason Aldrin Mesde na nagtapos sa Central Luzon State University at Tubong Talavera, Nueva Ecija. Si Mesde ay hindi lamang basta board passer, kundi pasok pa ito sa top 10 sa gradong 86.17. Mula naman sa University of Santo Tomas ang top 1. Kasama si Mesde, 8 silang mga CLSU graduate na nagtagumpay na makapasa sa board exam. Nasa 35% ang passing rate ng universidad. Sa lalawigan naman ng Bulacan, sinimula na ng San Miguel Corporation ang construction ng MRT-7 Depot sa San Jose del Monte City. 20 ektaryang lupa ang sakop ng depot kung saan kakasya ang nasa 150 train cars o katumbas ng 25 tren na may 6 na train cars. Higit umano itong malaki kumpara sa 108 train cars o 80 na tren na ide-deliver ng South Korea Hyundai sa bansa sa katapusan nitong taon. Ilalagay din umano sa depot ang mga pasilidad para sa maintenance and operation ng mga tren ng MRT-7. Ayon sa SMC, sa bayan ng konstruksyon ng depot at ng MRT-7, ngayon ay nasa 60% na ang natatapos. Nasa 22 kilometro ang haba ng MRT-7 mula North Avenue sa Quezon City patungong San Jose del Monte City sa Bulacan. Mayroon itong 11 na istasyon. Sa iba pang balita, diskumpiyado ang Agham Advocates of Science and Technology for the People sa estado ng Bataan Nuclear Power Plant kung sakaling ito ay i-rehabilitate para mapagkunan ng power supply. Ang Agham ay isang non-government organization na binubuo ng mga eksperto gaya ng mga scientist, engineer at science and technology advocates. Lubha na umano mapanganib ang istruktura dahil outdated o hindi na ito napapanahon na naitayo noong 1984 o halos 38 years.
Kung sakali mang ito ay i-rehabilitate, gagastos pa una ng malaki ang gobyerno. Sa isinagawang pag-aaral ng Korea Electric Power Corporation, maaari pa daw itong i-rehabilitate sa loob ng 4 hanggang 5 taon, ngunit gagastos daw ng $1 bilyong o halos 50 billion pesos. Kung titignan ay hindi rin ang paggamit ng nuclear energy at pagbubukas ng BNPP ang tugon sa sinasabing krisis sa power supply, kundi ang paglinang sa mga natural at renewable power source na mayroon ang bansa. Sa kalkulasyon ng AGHA, kung matutuloy ang planong paggamit ng nuclear power sa bansa, maliban sa panganib nito sa tao at kapaligiran, maipapasa rin umano sa mga consumer ang gastos sa pagpapatayo ng operasyon ng mga planta gaya ng nuclear tax, water disposal cost, at gastos sa pagpapaayos o pagpapatayo ng mga plantang nuklear. Angelica Cara, CLTV News. Bubuksan na ng lokal na pamahalaan ang bagong tayong Municipal Hall ng Bayan ng San Simon, Pampanga. Isasabay umano ito sa panunumpa sa katungkulan ni re-elected Mayor J.P. Punsalan na nasungkit ang kanyang ikalawang termino. Samantala, nakikita umano na alkalde ang paglakas ng mga serbisyo ng munisipyo sa kanyang ikalawang termino dahil sa magandang relasyon nila ng nangalong Vice Mayor. Narito ang detalye. Salita na yung taong bayan eh. Sana irespeto naman yung ano. At ako naman, willing akong makipag-reconcile, no? Wala. Para sa bayan naman to, hindi naman para sa amin eh. Tapos na ang serye ng makulay na kampanya at nagdesisyon na halalan ang mga Simonian. Ito ang bungad sa CLTV News Team ni San Simon re-elected Mayor Abundio J.P. Punsalan Jr. na sa paniwala nito ang numerong 17,078 na kanyang nakuha ay isang majority vote sa higit 38,000 na voters turnout nitong nakalipas na May 9 election. Ayon kay Mayor JP, isasabay niya sa kanyang panunumpa sa tungkulin sa June 30 ang inaugurasyon ng bagong tayong municipal hall na napuno ng kontrobersiya sa kanyang unang termino. Ang munisipyo, yan ang mukha ng bayan eh. Para makita na talagang mayroong maayos na pamumuno sa isang bayan. Ang mukha kasi ng yung munisipyo eh. Yan ang nakikita ko. Kahit saan ka magpunta, lahat ng munisipyo pinapaganda at maayos yung kanilang mga Kailan ang inauguration niya, Mayor? Kung kaya po nating June 30, sasabay na natin sa inauguration. Sa pagbukas ng konseho, itutulak umano ng executive ang mas mataas na pondo sa social service at infrastructure program ni Mayor JP. Higit umano nitong mapapalakas ang serbisyo ng lokal na pamahalaan, lalo pa at maganda ang relasyon ng pagitan nila ng nanalong vice-alkalde na si Vice Mayor-elect Dading Santos. Hindi niya binanggit kung gaano kalaki ang ilalaan na pondo pero naging partikular siya sa mga infrastruktura na itutulak na maipatayo sa kanyang ikalawang termino. Social services saka infrastructure. Infra. Kasi yung target ko next year, umpisahan ko na yung palengke. Kasi yung palengke namin maliit. So ang balak ko maging 3-story. Ito po yung paikot, parking. Kaya atras ko lahat ng mga establishment doon. Kasi hindi maganda pagka latag ng mga tindahan. No? Ito ang ikalawang termino ni Mayor JP Punsalan bilang alkalde ng bayan. Paolo G. Santos, CLTV News. Nadetect na sa Pilipinas ang unang kaso ng mas nakahawang Omicron BA.5 subvariant. Inanunsyo po ito ng Department of Health o DOH ngayong Biyernes, June 3. Nadetect daw ito mula sa 2 katao na nakatira sa isang bahay sa Central Luzon. Sa payag ng DOH, hindi pa raw matukoy kung saan nakuha ang naturang subvariant dahil wala namang travel history ang dalawa. Pareho namang fully vaccinated ang mga tinamaan at may booster shots din. Sa ulat pa ng DOH, nagkaroon ng mga ito ng mild symptoms tulad ng ubot-sipon, ngunit ngayon ay asymptomatic at nakarecover na raw ang mga ito. Naka-isolate naman ang mga close contact ng 2 pasyente. Isa sa kanila ang nagpositibo raw habang negative naman po ang isa. Ang BA.5 o BA.5 ay isa sa 2 Omicron subvariants na tinukoy ng World Health Organization na naging sanhi ng pagsipa ng infections sa South Africa nitong Mayo.
Sa pagbabalik ng CLTV News. Consumer ng Presko umaalma sa mataas na singil sa kuryente. Mahal na kuha sa mga power producer itinuturong dahilan ng kooperatiba. At internet connectivity sa kanayunan bibigyang prioridad ng DICT. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Hindi naging katanggap-tanggap para sa mga consumer ng Pampanga Rural Electric Service Cooperative o PRESCO ang halaga ng sinisingil umanong kuryente sa kanila. Isang petisyon ang kanila umanong idudulog sa mga kinaukulan upang matugunan ang problemang ito. Depensa naman ng pamunuan ng kooperatiba, nakadepende ang generation charges sa halagang ipinapataw ng mga independent power producers. Si Paulo G. Santos ang may balita. Nagtipon-tipon ang ilang homeowners ng isang subdivision dito sa barangay Sabanilla, Mexico, Pampanga upang gumawa ng petisyon sa hindi umano maunawaan na mataas na presyo ng singil sa kuryente ng Pampanga Rural Electric Service Cooperative o PRESCO na siyang nakapasok naman na Electric Power Distribution Company sa kanilang subdivision. Tulad ni Aling Perlita Campos, umaalma siya dahil mas mataas pangaraw ang singil sa kuryente kaysa sa kanyang inuupahang bahay. Ang amin lang po, mas mataas pa yung bayad ng kuryente sa bahay namin. Yung upa namin sa bahay, umaabot lang ng 4,000 plus. Pero pagdating sa kuryente, kung monthly ganyan ang gagawin sa amin, paano naman kami? Hindi umano nag-iisa si Aling Perlita sa mga umaaray na consumer ng PRESCO dahil ang subo ng pagtaas ng kuryente o generation charge ay hindi barya ang inabot. Ang taas pa naman ang laki. Minsan 1,000. Marami po akong napuntahan dyan, nag-house to house ako dahil nagpapapirma ako sa campaign na to. Marami po silang complain. Sana nga po ang hinihiling nila makarating sa nakakataas ang lahat para naman matulungan kami. Sa magkasunod na buwan ng Abril at Mayo na ipinakita sa news team ng mga nagrereklamong homeowners mula 8 pesos per kilowatt hour nitong Abril, umakyat ito sa 10 pesos and 45 centavos sa kada kilowatt hour ngayong buwan ng Mayo.
Reklamo nila mas mahal pangaraw ito kaysa sa ibang electric power distribution companies sa Pampanga na naglalaro lamang sa 7 hanggang 8 piso lamang kada kilowatt hour. At ang masakit umano, tuwing sabay-sabay ang paggamit sa kuryente sa kanilang komunidad ay pumapalya o nagkakaroon pa ng fluctuation sa elektrisidad. Once na po kasi umuwi na lahat ng mga trabahador ng 5 p.m. then sabay-sabay po mag-o-open ng appliances like aircon. Siyempre, mainit naman po kasi sa gabi. Doon po nagkakaroon ng fluctuation dahil po sa sobrang baba nung natin dun sa transformer natin. Samantala, sa Facebook page nitong May 12 ng Presco, inanunsyo nila na ang 2 pesos and 30 centavos na dagdag singil sa kada kilowatt hour para sa buwan ng Mayo. At ang binabanggit na presyo na generation charge ay hindi lamang 10 piso na ipinakita ng mga consumer na nabil nitong Mayo, kundi 14 pesos pa nga. Nasasampa pa sa 16 pesos. Dahilan ng Presco, ang halaga ng kuryente ay depende rin sa power rates mula sa mga independent power producers. Kaya kung may pagtaas sa kanilang kuha, ay magkakaroon din ng increase sa mga consumer. Hindi umano kontrolado ng naturang kooperatiba ang singil ng mga generation companies. Panawagan naman ng mga consumer maipresenta ng Pampanga Rural Electric Service Cooperative kung papaano ang komputasyon ng kanilang nakukuhang kuryente sa independent power producers nila. Dahil pinangangambahan din nila ang pag-akyat pa nito sa 16 na piso. Naging 16 pesos na po siya per kilowatts. So yun po yung iniinda namin lahat dito nakatira dito sa Fiesta Communities. So kami po yung nananawagan po kay Governor Delta at kay Mayor Tumang na sana po magawan po ito ng aksyon. Maliban sa nakapost sa FB na paliwanag ng Presco, sinubukan ng CLTV News na makuhanan sila ng pahayag, ngunit magbibigay din umano sila ng statement sa takdang panahon. Paolo G. Santos, CLTV News. Natanggap na umano ni incoming DICT Secretary Ivan John Uy ang marching order ni incoming President Ferdinand Marcos Jr. Magiging sentro umano ng departamento ang internet connectivity sa mga kanayunan o liblib na barangay sa bansa. Narito ang report. Ikinatuwa ni incoming Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Ivan John Uy ang pagkakatalaga sa kanya ni President-elect Bongbong Marcos na pamunuan ng nasabing tanggapan. Inihag ito ni Uy sa laging handa briefing nitong Biyernes kasabay ng pagbabahagi sa ilang planong ipatutupad ng DICT sa ilalim ng kanyang pamamahala. Ayon sa kanya, malinaw raw ang marching order ng bagong Pangulo sa DICT. Isa raw kasi sa flagship program na binanggit ni Marcos noong panahon ng kampanya, ang digital infrastructure. In-instruct po kami na tingnan paano nating may abot ang mga digital connectivity sa mga liblibang lugar upang may pasok at mabigyan ng access ang mga kababayan natin, lalo na sa mga lugar na hindi inaabot ngayon ng internet. Alam niyo po, ang Pilipinas ay archipelago at napakaraming mga isla na wala pang access to the World Wide Web. At ito po ay dapat i-prioritize po natin. Isa pa raw sa nais tutukan ng papasok na administrasyon ng e-governance upang mapasimple ang mga transaksyon ng mamamayan pagdating sa government services. So we are looking at streamlining, reducing red tape, and minimizing yung mga pila-pila po sa mga iba-ibang mga opisina ng gobyerno, mag-a-absent sa trabaho upang makakuha lang ng certification, ng clearance, or gagawa ng mga applications sa government offices. So ito po ay some of the priorities na instructions ni Pangulong BBM po. Pagdating naman sa pagpapabuti ng revenue generation ng pamahalaan, crucial factor daw na may tuturing ang teknolohiya rito. Isa rin daw ito sa pagtutuunan ng pansin ni incoming DICT Secretary Uy. Alam po natin na dahil sa mga mano-mano na sistema na nakikita natin, lalo na sa mga
ahensya ng gobyerno po, malaking pondo ang nawawala. With automation, with minimal human intervention, inasahan po natin na medyo mabawasan po yung nawawalang pondo ng gobyerno dahil sa korupsyon at sana po imbis na tataas tayo ng mga buwis upang mapalaki yung pondo ng gobyerno, pwedeng minimal na lang po ang taxes, tax increase to generate government revenue. Kailangan po ng gobyerno ng pondo, no, upang mapatakbo ang governance. Abala raw sa transition sa ngayon ay iba't ibang ahensya para sa pagpapalit ng liderato, kasama na rito ang DICT. Sa mga susunod na araw, pag-uusapan pa raw ang mga mahalagang programa gaya ng Digitization Infrastructure Program at iba pang bibigyang prioridad. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Bike-friendly project sa Clark Freeport, formal na binuksan sa publiko. LGBTQIA+ community, bida sa selebrasyon ng Pride Month ngayong Hunyo. Manatiling nakatutok at magbabalik CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Ikinakampanya ng Clark Development Corporation ang Clark Freeport bilang isang bike-friendly zone. Kasabay ng kauna-unahang Philippine Cycling Festival na ginawa sa Freeport, inilunsad na rin ng CDC ang mga bike-friendly project para magamit ng publiko. Si JM De Jesus ang may balita. Good news para sa mga bike enthusiasts! Kasabay ng Philippine Cycling Festival, opisyal nang inilunsad ng Clark bilang isang biker-friendly zone ngayong Biyernes, June 3, 2022. Binuksan na din ang dalawang bagong destinasyon para sa mga bike riding public at professional bikers sa Clark Freeport Zone. Una ay ang Bikers Pit Stop na isang stopover na idinisenyo upang maging one-stop shop. Ang disenyo ng pit stop ay kumukuha ng inspirasyon mula sa mga nakapaligid na halamanan at nagpo-promote ng eco-friendly at sustainable na disenyo na ginawa mula sa mga na-recover na kakahuyan. Isa rin ito nakalaang rest area kung saan makakapag-relax at makakapag-recharge sa mga bikers at kanilang mga pamilya. Pangalawa ay ang Clark Cross Country Trail. Makikita dito mapaghamong ruta na espesyal na ginawa para sa mga professional na bikers at adrenaline junkies na naghahanap ng isang kapanapanabik na pakikipagsapalaran. Bukas na rin sa publiko mga food truck, bike parking area, self-service bike cleaning kiosk, parts at repair shop, first aid clinic, banyo at pump truck. Laking tuwa naman ng mga bikers mula sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon na mayroon ng isang lugar na pwede nilang bisitahin at mga oras upang makapag-bike. Actually, nakaka-proud bilang isang Pilipino na meron tayong isang area, concentrated siya na focused on highlighting the importance of cycling.
yung parang hindi mapapabayaan yung mga siklista natin, lalo na marami tayong mga incidents. Itong Clark is nakapag-construct sila in a short period of time ng mga bike lanes, napaprotektahan nila yung mga bikers or mga cyclists natin, which is very good for the environment, for the people, and for the entirety ng ating society. Ayon naman sa presidente ng CDC na si Manuel Garland na isa ring bike enthusiast, gusto din nilang ipromote ang healthy lifestyle na dulot ng pagbibisikleta. You know, the best thing to protect yourself from any virus is a healthy body. So, ang best protection natin more than anything, more than the vaccine, more than the mask and the social distancing, we must have a healthy body. And makukuha natin yan through physical activities, including biking, jogging, biking, and proper diet and the sleep. Alam naman natin, very basic. Yun talaga ang basic. That's why we are promoting a healthy lifestyle through these various activities. Samantala, mas maraming bike-friendly na signage ang ilalagay sa kahabaan ng mga daanan ng bisikleta at mga umiiral na bike lane upang matiyak ang kaligtasan ng mga bikers at motorista. Ang CDC ay patuloy na nagtataguyod at nagpapatupad ng kulturang bisikleta sa loob ng Freeport at imbitado mo ng lahat upang bisitahin ito. Yes, we now have in Clark various sports activities, not only for road bikers, not only for mountain bikers, but also jogging and walking sa mga hindi nagbabike. So you are welcome to visit Clark and use our facilities. At isa lang po ang bilin ko, let's observe health protocol. And secondly pala, dalawa, keep our parks and open areas clean. Para po mag-enjoy sa lahat, mag-enjoy naman ang lahat, JM De Jesus, CLTV News. Itinalaga ang Hunyo bilang World Pride Month kung saan ito ay para sa malayang pagdiriwang ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community sa kanilang gender preference. Nagugat ang selebrasyon sa New York City kung saan buwan ng Hunyo taong 1969 nag-raid ang Stonewall Inn na isang private gay club. Dahil sa umano sa diskriminasyon ng mga LGBTQIA community ng panahon na yon, ay naglaban ang mga ito. Tumagal na ilang araw ang riot, ito po umano ang naging hugot ng gay rights movement. Isang taon pagkatapos ito ay sinagawa ang kauna-unahang Pride Month celebration. Highlight dito ang Pride March Parade na simbolo ng pagsusulong ng LGBTQIA+ community ng patas na karapatan at walang diskriminasyon sa lipunan. Sa Pilipinas naman, 1994 nang una isagawa ang Pride March na dinaman lamang ng 5 LGBTQIA. Ngunit itong 2019 ay nasa 70,000 na umano ang sumali at lumantad para kilalanin ng lipunan. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Range of high pressure area o extension po ng high pressure ang nakakaapekto po dito sa may eastern section o sa silangang bahagi ng Southern Luzon, pati na po ang Visayas. Kasama rin po dito ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahan mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot ng ridge ng high pressure area at ng localized thunderstorm. So sa bandang hapon po gabi ay marami din pong lugar sa ating bansa ang uulanin, especially po sa may Northern Luzon, ang Visayas at saka po ang Mindanao. Sa Luzon naman po, ang Metro Manila sa bandang hapon po, posible pong magkaroon ng mga isolated rain showers, pati na po dito sa Central Luzon, kasama po ang Pampanga. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. Ito lamang po yung mga weather system na umiiral ngayon sa loob ng PAR. Natunaw na po kahapon yung low pressure area na binabantayan natin. So pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat at happy weekend po.